Katongganers. Unang pandaw lang pa namin yan. Tusla ka wala na barko. Pwede ka ba? Oh, sisig. Yeah, sisig. Ba? Hello guys! Ayan, good morning mga ka-dragon! For today's vlog, pupunta po kami ng Manggaring. Bale, in-invite po kami ng Team Katongganers sa kanila. Maggagango po kami ng kanilang, Gango. Maggagango po kami. So, kasama din natin ang Team KMA. Ayan, thank you so much po sa pag-invite. Kasama natin si Auntie Ligaya. First time makarating ng Manggaring. Yes. Ano to guys? Team single. Kasama na. Sa team single. Ano, team single na tayo, apat? Team single po kami. So, kasama na rin si Auntie Ligaya sa single. Matandang single. So, apat na lang kami ngayon guys dahil sila ay sa lumuwas na din kahapon. Yan tipasing nasa Manila na din. So, see you later. See you soon. See you next week. Charot. Tara guys, samahan nyo kami sa Manggaring. Let's go! Okay guys, nandito na tayo sa Old Manggaring. Yan, siguro naman pamilyar tayo sa aming deeds na to. First time na yung Tiligay makapunta dito, no? Talaga. Wala kasi sa Antipasing eh. Kasi Kuya Mags! Kanina pa kayo ay? Bangka-bangkaan naman yata. Nakante dyan ka magsakay. Bangka-bangkaan. Bangka-bangkaan. Ayaw mo dyan, te? Ha? Ayaw mo dyan? Ay, Oh, baka makalimutan mo. maglangoy na lang ako. Ha? Takot ka sa Tiligay mag-ano. Gusto ng Tiligaya yung kuhan. Maraming kuhan. Maglangoy na lang ako ah. Lakante. Sige, ugain mo. Ugain mo, dali. Ang ganda na, oh. Ingat kaya. Paulat niya. Tapos yung kami yung yoga. Lanti, marma na. Maulaw na lang mo. Bli. Ang barto ka. Tusla ka wala na barto. Magapang ka. Kailangan ka nga maglakas ka. Ha, makaulaw. Hindi ka pa nakasakay ng bangka, naulaw ka na? Itong klase. Hi. Good morning. Tatay boy. For the first time, mamimit namin ang Katongganers. Hi po. Yan. So yun guys, tara kasi Dito na kami guys sa bangka guys. Nakasakay na kami sa bangka ng Katongganers. Katongganers. Ay no. Ay, wala pa nga eh. Magbabakanta? Lalim man. Lalim yun. Ganun talaga, nasa ilo tayo. Ito ante yung pang pangkulong doon sa isda. Igaganon nila yan doon. Pag ikaw pa, lubog na. Yan, lalagyan natin ngayon ng ano. Nilalagyan yun Oh, doon. pampakit. Ano lang naman to, yung pangsaan. saka ng kahoy. Para
Kaya pala, Yung isda, magdiretso doon sa puyo. Para, para matrap natin. Iba rin yung technique ng mga Kaya nga. ano. may natutunan tayo guys. Anang gagango. Kanya-kanyang diskarte. Pero kami technique namin, gaya-gaya. Si Maya. Alam niyo lang gagawin niyo Kuya Allen. Lagyan niyo ng Nilalagyan pala pang-paakit. nila ito pang paakit daw. Oo. Kung pang-paakit pala, di santiligaya na ilagay eh. Kami naman patanga. Ginalagyan ng kangkong. Sila muna yung magpapantay guys kasi doon tayo sa kabila. Para maraming huli yan. Kantahan. Kantahan mo. mo. Kantahan mo na kuya. Yan na. Lobat na ba? Antay, Andito yung lobat eh. Kalobat na talaga. Masakit yun. masaya? Nakakalimutan ng problema na Antay. Mamumungkal kami ng aming mga gango. Ito'y palaging maraming mahuli. Mayroong mga agat, lapu-lapu at kita. Tiligaya, pasa! Isin! Kadami. Oh, ang tiligaya kadami oh. Isa pa lang yan. Yung basket mante. Patanik na kayo, patanik. Ito, May talakitok, pwede itong ilagay oh. sa ano. Kasi ang Katongganers mga kamangyan, meron silang kulungan. Yung mga maliliit na similya ng mga kitang, tsaka ng mga lapu-lapu. Lalagay kapag nila. buhay, nilalagay nila yun doon. Bet Tapos syempre mga ganito kalaki. Ay, pag gawin natin, pagkain natin. Laki yan. Ito, Kitang yun no? yes. Dami na sigurong laman yung ano nyo kaya. Itong mga ganito kalaking mga agat, kasi similya pa lang to. Nilalagay din nila yan doon, binubuhay nila yan. Ito, ito. Yan tinatawag na ano? Talakitok. Talakitok. Ito talakitok ang kamay niya. Sarap ng buhay ni Doña Ligaya oh. Ulog ko kaya. Apay. Maglagoy man ako ah. Magaling maglango yan. Doon, hindi naman. Maglagoy ako mabayagan. Kung nang lalugnog ako. Pero yun ka naman talaga pag matagal na pagod ka na din eh. Oo, hindi ka naman kasama. Mas maganda nga ganitong hindi nag-aagos-agos. Magandang maglangoy. Nabigla lang. Yay! Lubog na si Mr. K. Hawakan lang dyan. Nalubog na si Kuya Allen. Lubog na rin si Mr. K. Nauga na panga. Up, Yan. Ganda yung mga ugat. Maganda Parang maganda pang display yan eh. Tapos barnisan mo lang. Tunay niyo yung bakuran. mo natin isa. No? Ang bahay mo. Talagang babahay ng isda. Sobrang dami ng ano sa ilalim. Daming Pag tayo na ganyan, ante, Eh, hindi magawa na na tayo tayo. tulungan. Tayo Yung lang. iba kasi tama lang yung mga sanga-sanga ng mga ano. Mas maganda yan at malilimbyan sila. Dami naman siguro yan. Doon. May mga bato ka eh. Parang galutang na yun. Ano ba ito? Kadami pala ding naman yan. Dapat sana maluwang di madaming magpuntang isda. Baka na na. Kunin mo lahat yung mga Ano isda. natin? Idikit na natin. Lumo na. Kawawa kang magtanggal kung maluwang na yung ganyan mo. Diyan kayo mag-2 oras ka magtanggal dyan. Yan, bumaba ng Team GFL. Yan na. Galingan niya nila. Hala, ito oh, dami palaki. Yun, Ay, punta mo lahat doon. Baba. Ay, ganda na yun. Oh, may natira pa oh, malaki. Laki nito. Laki oh. May lapu-lapu pa. Ayun nga, mayroon pa dyan oh. Yun oh. Yun. Laki ng mga agat. Yan. Ayun oh, laki. Laki oh. Agat. Pero ang daming manila, ipakawalan na lang. Parang bunog ante. Ayun oh. Ito, laki oh. Bakit dito na lang oh? Pumulat kayo. Pilihan ka, matilit. Malalaki. Ay, laki nito. Ang laki niyan oh. Laki oh. Yes. Oh, Yun oh. Kitang. Ito mo na lang yan. kasi nilagay natin. Alis mo na. Yun. Kaya saan nilagay yan? Oh, ito Yun, pa ang oh. dami oh. Ito pa lang susuma. Ang dami oh. Ito, kuwali na agad. Oo, kuwali na agad ang lagay yan.
Ano isda to, kuya? Parangan. Tarangan. Oh. Hindi ano galaki. Iba rin yung isa, ano yan, muong. Muong. Yan. Oh, yan o. Oh. Ay, pili na. Parang masarap to ipaksiw, oh. Yan din sa mga agat Nakula po ka. Laki ng mga agat, oh. Masakit na yung ano. Bandalo ko. Lagyan na natin. Lagyan natin sa lagayan. Ba't diretso sa palayok na yan ay? Palayok ka, be. Tuwali! Palayok naman ah! Baga yan. Ano ba yan, sandok? Balik natin to. Hindi. Ganun pala Iba rin baga sa inyo yung palayok sa palayok. Ano ba yung parang gawa sa puti? Ay, dito na yung dito na yung marami. Basta sa amin ganyan palayok Palayok na, basta may ganyan. Ano ba yung kawali? Hindi karawagan. Karawagan yan. Balik natin to sa ano. Saya yun. Pariyok. Sa Dami puno ka doon. Balik mo yan tayo maliliit. Balik. Ang mga katungganers. Puno na yung aming palayok. Palayok. Sabi ni Tita Ping. Sunod yan, kain na. Oo nga, palayok nga tawag sa amin dito eh. Ano ba yan? Grabe ka, king luhudan mo. Lanapis eh. Hindi nga. Oo. Diludan mo. Wala, kabuang, di ko nakita. Ne? Tawanan na tayo. Buto hindi nagsusok yung tubig mo. Tatalunin nila tayo yung pandaw natin yan. Talunin nila tayo. Yung malaki daw na. Hindi natin alam, pero baka talunin tayo nila. Wow, ang dami na oh. Ano na? Siguro pag yung sa amin hanggang dito. Na. Mga ano na to. Ilang gango pa bang? Kalatiin namin yan pag kami. May tatlo pa? Meron pa. Sa amin yung pinakauli, siguro puno yan. So ayan guys, bale kami naman yung maggagango. Siyempre bago ang lahat. Na-interrupt! Sige, continue. Ayan, bago natin simulan yung ating paggagango, pakilala muna namin sa inyo ang Team Katungganer. Yay! Yan si Kuya Mr. K. And then si Pandaw. Ay! Wardog! Si Wardog! Si Kuya Wardog. Si Kuya Bo. Si Tatay Boy. At si Paul George. At sana si Paul George naiwan. Naiwan. Naiwan pagkilig ni DJ. And then Cameraman na na. Camera boy, si Barbaro. Oh. Hindi, yung dalawa na yun, yung pakilala yung dalawa na yan. Dalawa kayo dyan, tayo. Dalawa kami dito. Ayaw kung malalim ata. Mababaw lang yan, Mab. Pwede yung ano. Sige, pinapayatan talaga yan sa ilalim, di ba kuya? Oo. I-guide nyo lang kami ha, pero huwag nyo hawakan yung lambat. Paikot lang yan, paikot. Bawal hawakan. Ipaikot nyo muna yung lambat, saka mo siya tatapakan. Yan, ibaba mo siya, JJ. Yan, ibaba. Yan. Luwa mo dyan. Wala, baka nakaangat ka sa ilalim. Okay lang yan, mamaya na yan. Nagmamagaling kami, guys. Oh, kala nyo kung kaya ng lalaki, kaya ng babae. Tapos iikot. Yan, sige pa. Yan, wala. Yan, sabay itusok. Tusok daw, sakay mo di. May balat ba? Wala. May balat, supit. Itusok, hindi sakyan. Ayaw man. Siyempre, malalim dito. Kaya di nga ako nagtuloy dyan eh. Ala. Ay, parangan ang laman. Hindi naman may... Game. So, kumain na natin. Kaya, hindi pa ma'am. Yan, yung gilid ng lambat, kailangan i-baon. Nandun ka dapat sa loob ka. Sa loob. Yan. Pasok daw. Pasok pa yung sa loob, Beng. Tagalin mo na yung ma'am, itulog. Ito po. Dito natin nilalagay. Tapos yung makukuha nyo dyan, dito nyo rin. Alis na kayo dyan. Alis na kayo dyan, alis na. Ay, hindi na. Oy, kaya hindi kayo kailangan. Doon kayo sa kabila. Lalis dyan. Tinanggal ko lang yung tulos. Oo, pwede. Bigat eh. Ay, kalalaki. Oh, hatak, ante. Dito nga, abot mo yung iba. Ay, maraming agurong. Doon sa ilalim ay ito magbataw. Maraming bitanga ito. Kasi, Maraming bitanga. Na, atang kita dami bitana. oh, dali, angat na, angat. Nainis kami dito. Oo, nag-ipit yata sa may kwan. Sa? Pagulo nyo. Baka yung lambat natin din nakalikap. Bitanga.
Bahala kayo, wala tayong makain. Wala tayong ulamin. Pag walang huli, walang kakain. Oh my God. Abot lang sa amin yung kami na bahala ng... Daming tinapay dyan. Ang bigat tinapay. Oh, yung lambat nito. Ang napapakakan niya yung lambat sa ilalim. Baka makawala yung isang kilo. May natatakan ng isda. Ano yun? Ano yun? Parang may makatusok sa ilalim ha. Kakain ka malping ng puta. Anong lasa? Ay, huwag na tayo manguna isda. Puntik ka na. Dami pa naman tao yata na malilit dito. Tatanggalin yan, ante. Kaya nga, bakit magdapat tayo ba? Huwag ka na maingay. Wala tayong makuha. Hindi na makawala yan. Ano lang? Sana hindi kami mapahiya. Galingan nyo. Galingan nyo, galingan. Pwedeng walang huli. Katakaw pa naman natin. Kala ko ba sila lang, ba't tinutulungan nyo? Natin. Kunti-kunti na lang. Baka may isda dito. Hindi na kaya yung... One zero. Diba hindi kami nasiraw? Maagat yan. Ito lang, ante. Mga agat. Ayoko dito malalim. Kaya nga, kaya hindi nga ako nagapunta dyan. Maglubog ako. Ay, wala na. Hindi, nakukulong naman yan sila. Ante, akin ante. Binatawan nyo rin talaga pala yun. Ayaw mo diba? Ito. Ay, isda. Ay, yung lambat baka hindi dyan ka sa gitna nga malalim eh. Huwag mo rin masyadong Mababaw lang bingo. magkakapasa ka. Kung itas mo yung paa mong magkuka. Yan na o. Kaya, dali. Yung paa mo nang magkuka. Kahirap ang kalit! Itas mo yung paa mo. Ayan na naman o. Ante, dito ka kasi sa gitna. Kayod mo yung paa mo para makuha mo. Uy, baka nakaangat na yung kondyan ha, nakala. Sisihin ang nakagat na buwan. O, mayroon pa o. Ngayon o. Wait lang. Napakan mo na o. Dito ka, ante, oh. Ayan na o. Ayan na na o. Yung harap maglaki lang. Wala pong marunong sa amin. Mababaw lang naman to. Ginapakan mo man yung kain, paano makuha? Tanggalin mo yung pama. Kinukuha ko na yung ginapakan mo man. George, dito ka. Pwede ka ba? Oh, sisid. Ba, nagsisid? Yeah, sisid. Diba? O diba, mas masaya kapag kayong ano? Kaputik. Oh, Ito pa, ito pa. Angat na nito sa pa ako. Yung to. Ito, ginapakan mo kasi. Sisid, ante, sisid. Kaputik. Yung ko. Wala oh. Ano man Ayan, ang oh. dalaga namin na to, karte. Ay, ito. Yan. Oh. Ito, angat mo. Ping, oh, tabi. Ito. Si Jinilog pala dito. Bahay na isda yun. Luna na. Hala, parang malalim. Wala na. Wala na, kuya. Wala na. Ano ba kita karugnog? Wala na po. Muntik na tayo sa ano. I-check nyo nga kuya kung pwede na daw. I-check nyo nga kuya kung pwede na. Hindi kayo pa rin magkasisid na Parang yan. malinis na eh. Malinis na talaga. Dahon na lang. Pwede. Malinis din ang... Nakuha na nila yung ano, yung mga kahoy dito. Hindi naman sila pwede
Maglumo na yan eh. So, ako Pwede na. panginig ka na. Mag-ano kuya? Yung malamig. Lumo ang tawag. Ibig sabihin, didikit na yung pares bato. Sige ma'am, pwede na kayo maglabas. Ako Ikaw na ma'am, maglabas. tisid ma'am. Pwede rin. No? Oh, kanya na ilaw. Ano ini? Ay, Dalagaan. parang wala laman ah. Harang nga kasi. Parang wala laman. Pingkapi na sa tatay po yata. Si tatay. Ulit mo na laman. Si nanay lamig na lamig ni Ren. Lahat na ganyan eh. Wait sa tayo na. Pwede na yan. Bad. Nalamig na rin. Kaya ano kasi, kaya malamig yung tubig. Yung kasama yung yung tubig tabang tsaka tubig alat. Nag-mix. Yung brackish water. Oo. Sige. Hop! Ayan, bandaw. Okay. Bandaw po yun. Ayun o. Ayun o. Uy. Ang dami o. Ang dami. Oh. Ay, isa lang. Ayun. Ang dami kaya. Yun ang dami kaya. Madami. Ang dami yan. Mabilis kayo mawala ng pag-asa eh. Dami na ipit lang. Naipit lang to sa ano. Naipit na dahon. Dito ka Hindi, meron ang dami. Hindi, dyan lang. Oh, yun oh, mga agat oh. Maaga to. Sabi nyo wala. Sabi nyo ha. Alam mo takot ba yung Ayo, walang huli. Kili! Sabi niyo wala. Wala talaga. Ano, meron. Dami. Dami kaya. Dami yan. Daming basura. Yan ang huli namin mga kamangyan at mga katongganers. Unang pandaw lang pa Dami. namin yan. Ayun. Kamay muna. Galing. Naingit ako. Ako walang ganyan. Ay, ito huli namin to, di ba? Oo, huli niya yan. Huli namin yan eh. Lahat ng malalaki. Ito huli din namin to eh. Ito. Yan, huli din namin to. Sana yung Wow, sarap. So, lutuin na. Okay. Tingnan nyo naman mga kadragon, no? Nagbanig na yung huli nilang isda. Galing, no? Nakaingit sila. Winas pala. Sabi niyo ano kayo? Try nyo rin. Ginagalit ko kami. Mas marami pa kami huli. Sabi nyo! Wala kayo na huli. Meron pa doon sa ulangan. Pinwerte din pala. Sobrang buenas. Swerte pala pagkatunggalit ng sa akin. Mamaya ka lang sa akin. Pagkilim na ikama na. Wala huli.